afternoon guys. Time check 4:15 PM. Wala pa ako nakikitang puting usok na lumalabas sa Bulkang Taal. Ayan po ang ating situation ngayon. Wala pong usok na lumalabas as of this moment. Let's continue to pray na wag na pong maglabas ng usok si Bulkang Taal. Maging kalmado na po siya. Thank you everyone.